Siya, si Paco. Tulad ni Rory, apektado rin siya ng pandemya. Nawalan din ng trabaho ang kanyang mga magulang dahil sa quarantine at dahil walang kita, di niya alam kung anong ipambibili niya ng tablet sa pasukan na gagawin ng online. Para makaipon, namimili siya ng pagkain at gamit ng kanyang mga kapitbahay. Kapalit ng bayad, syempre. Ilang ikot din sa palengke ang aabutin niya para mabili yung tablet na yon. At unang hakbang ba lang yon? Ito ang katotohanan ng COVID-19, isang krisis na nakakaapekto sa lahat ng tao. Kasama si Paco sa 30% ng pinakamahihirap na pamilya sa Pilipinas. Sa ilang pag-aaral ng ating mga ekonomista, sina Paco ang mga matatanda at nasa informal sector tulad ng mga manininda, jeepney drivers, kasambahay at construction workers ang pinakaapektado sa paghina ng ekonomiya. Tulad ng marami, talagang apektado sila dahil bawas ang kita nila, lalo na ngayon kung kailan limitado ang pampublikong transportasyon at maraming negosyo ang nagbibenta na lang gamit ang internet. Maraming negosyo rin ang napipilitang magsara. Mas mahirap na kasing ituloy ang operasyon sa gitna ng mahigpit na pagpapatupad ng lockdown. Isipin mo, sa liit ng kinikita ni Paco, hanggang kailan kaya nila malalampasan itong krisis? Nagbigay ng mungkahi ang mga propesor mula sa UP School of Economics at Ateneo de Manila University Department of Economics. Nagpakita sila ng 3 mahahalagang solusyon. Una, tulong pinansyal at ayuda. Ikalawa, tulong sa mga partikular na sektor. At ikatlo, pagtiyak sa sapat na supply at mapagkukunan ng pagkain at gamit. Una ay ang tulong pinansyal at ayuda. Pwedeng mamigay ng mga donasyon tulad ng bigas, delata at noodles. Pwede ring mamigay ng pera ang gobyerno at grocery vouchers na may ipapalit ng mga tao para sa pera o pagkain. Pwedeng idaan ang tulong pinansyal sa mga barangay o mga sanglaan at kooperatiba. Dapat din ipagpaliban muna ang pagsingil sa kuryente at tubig at makakatulong sa mga negosyo kung may pampasweldo sila at babawasan ng kanilang buwis. Sunod ay ang tulong sa mga partikular na miyembro ng lipunan. Halimbawa, dapat unahin ng PWDs at mga matatanda. Pwedeng tingnan ng DSWD ang listahan ng mga benepisyaryo ng 4Ps para matukoy ang pinakamahihirap at nangangailangan. Abot kamay rin dapat sa kanila ang telemedicine, mga serbisyong pangkalusugang gumagamit ng internet. Para sa nawalan ng trabaho tulad ng mga magulang ni Paco, pwede ring mag-apply sa TUPAD, isang programang nagbibigay ng pansamantalang trabaho. Siyempre, kailangan din ng mga programang nagbibigay ng bagong kakayahan sa mga nawalan ng trabaho o retraining programs. Kailangan din ng insurance sa nawalan ng trabaho at mas maayos na pagpapatupad ng SAP. Panghuli, dapat siguruhing may sapat at tuloy-tuloy na supply ng pagkain at gamit. Kailangang magtulungan ng mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan para mas maayos ang pangangasiwa, daloy at pamimigay ng kagamitan. Tuloy-tuloy lang din sana ang produksyon ng pagkain, kaya dapat lalong suportahan ang ating mga magsasaka. Dapat may madaling mapagkukunan si Paco ng sariwang prutas, gulay at karne sa mga barangay, tulad ng ginawang mobile palengke sa Pasig City. Mahalaga ang lahat ng ito para sa tuloy-tuloy na pagtakbo ng ekonomiya. Masasayang lang ang lahat ng tulong pinansyal kung mapuputol din ang daloy ng kita at mapagkukunan ng gamit. Sa panahon ngayon, mahirap talaga ang pinagdaraanan ni Paco. Pero sa tulong ng mga makabago at epektibong solusyon mula sa gobyerno, mga organisasyon at kumpanya, at kahit sayo, matutulungan natin ang isa't isa. Ikaw, ano sa tingin mo? Paano pa matutulungan ang ating kapwa Pilipino?